Kami. Kain na kami. Kaya po tayo, mga kapatid. Tayo. Ayun, nagindagan si Tokloy, oy. Ako niya po yan nga. Ha? Walang kabaw. Malapit. Magandang kami po. Mga bukid. Kain na kami. Kain na kami. Pagkat po sa lahat. Kain po tayo, mga kapatid. Kain. Luto tayo ng udong. Ano bang alam ng buhay? Kuya. Dari dari, cara lang. Pokok cara lang. Magoy pa. Tanggal. Punta kami ng udong, mga bukid. Silipin ko ninyo yung ulam ko. Magandang hapon po mga kabukid. Ngayon po ay 3 PM po ng hapon. Ha? Sampurado at kape sa malamig na lugar. Hashtag Kabukid Live. Ay, nyam! Tuklay! Parang nasa Bagyo ka, Tukloy. Naipanto. Tuklawan ako.
Ay. Ay, timpla. Dili mo. Okay man dyan, okay. Daman dyan ni Binoan. Katawan na. Tagakaon na to. Plato rin na telepono. No? Ay, why edit ay. Para may bawa, no? Insay, dakong na mo maka. Oy, puno niyo ba? Ay! Kamay mo ko ba? Ako pares, radyo na ako mapatayan. Katawaan niyo. Kulaway na ako. Ay! Tingnan mo yung mga pinggan nila, mga kabukid. Kalahati lang, pero sa akin ano? Ay! Parang takot maubusan po mga kabukid. Shout out pala kay Lindon. Ay! Tamo tali inasal pa dito. Puno sa diplatuha sa. Kung inasal pa to mga kabukid, punong-puno pa din ito. Sila ano to abangan nyo mga kabukid. Magbubok ang sigurado, puno na naman pinggan. Always bitaw ka nagmukbang. Ramdam ko rin lawat pa. Ba? Ultimo channel kayo. Kay Bono channel. Sunod, gamay-gamayo na ilang ko. Ito kayo man ba? Ayaw naman to. No. Bakit kayo try nun? Okay to, ako na yan to, kana mukbang na to. Ako daog, kadaog, sabihan ni mo, bukas, tutudaan, ako. Ang binukidan. Ano man ta? Gor, palgana na, go. Go, saparado. Nindot ang mukbang challenge sa nimo naa sa challenging nga kuan games. Oh, kinsay maka first runner up na ay premyo nga usa ka kilong buwad. Oy, oh ya second runner up oh. Tunga sa kilong ginamos. Oh. Dito ba? Oh nya third runner up oh. 1/4 mantika. Ay. Wow, patay man sa putok-batok man sa na to.